Ito ang ginawa ko, bibigay ko na sa kanila. Amo. Oh. Okay. Ayan po, snack time. Ibos Suman. Kaya nga yung tropa. Linuwas ko. Ko awiting mo. Bakit tumama ni 20 sa yan? Tapos sinuwasan. Nagtutubo na ko. Ano na po? Bawag na na. Tira. 20 pesos, bilog. Sarap. Ito yan naman sa video. Sarap. Grabe. Titikman lang namin yan pag ano, pag pista. Doon sa kabila. Dito kasi lagi may nagtitinda sa sentro. Alam? Sama! Sir, pahinga muna sir. Time check natin 10:27. Mainom ng tubig. Malamig. Busog. Aray ka salong? Oo, aray ka salong. Sir, relax lang muna sir. Relax lang muna. Pahinga muna. Baka mabigla yung katawan mo sir. Ang pinapatag nila dito kasi malaki pa yung tatambakan. Ito tatanggalin to. Para mas maganda sana nito ano, mapluringan muna para diretso yung gawa. Ang pernuanan, naukal ko yan ano. Alin? Dito? Kung may perno. Wala rin. Ginagamit na ba yung perno doon? Kagetso? Ginamit ba yung perno? Dapat ba dinala na muna natin dito no? Para may pasok doon. At marota na. Mamaya pagbalik natin. Marota. Alam mo nga, bilkada mo. Hindi naman ginagamit doon. Makaiba na rin sa tuwa. Matatamba ka. Lagay doon. Yun pa, meron pa nga dyan oh. Dito. Ayaw, gagatot namin kaya pala. Ano nga magbalik pa talaga natin? Nagkot pa sa ano? Amo ay. Ay, naku, subdakuran. Huwagawa na kayo. Pagkita ka mo nito sa mga lap na ano. Ayan na. Huwag ka na nga motor. Ayan na pod. Gawa na pod. Anilyo. Kagaya nung kitilo, madali lang yung praktisan. Nandun kila Palawan nakatambay. Papraktisan mo lang. Tol, sa loob yun, sa labas. Sa loob. Dito. Yan. Ang liit. Sa labas yung ano, yung mahaba. Yung maiksi doon sa loob. Ganyan yan. Ano ba yung maiksi yung... Yung ano na, yung maiksi. Yan yan. Dito yun, tingin mo. Oh, yan, yan. Ganyan. Eh, kasi malaki. Hindi. Malaki ng alos-dos eh. Yung isa, yung mahaba na sunod. Yung mahaba. Dito sa kabila. Yan. Ikasama pala ito na. Sakto yan sa loob talaga. Sa loob mo. Sa tutas. Diba? Dito. Yan. Ito, nang galing. Katro. Pangit kasi ng ano? Bindira. Binibira lang. Alog-alogbon kasi. Matigas na, matigas. Matigas na, matigas. Dumagalaw eh. Oh.
Bagal lang. Bago nga, tol. Pangit. Isa pa. Ganyan, nakabaluktot. Kabaluktot, batiin. Kasi... Oh, napirsa. Roy. Kaya po, kapunin si kami. Mangat na. Hindi yan tatagos. Ito lang pala eh. Pala yung buwis eh. Hindi yung ginawa. Tayo, wag pinako. Alam ko sa gilid. Maganda na po yan. Sinikat ko sana. Para yun. Ito nga kanina baluktot. Pagbira ko ng dosi. Sira na yung... Sayang. Yung isa? Oo, yung binili ko. Sira na talaga? Oo, wala na. Yan ang bigay ni Payucho. Papayos ko nga pag Maynila. Pag may mahanap ako na. Kanaga meron, 3GS. Saan ba dun? Sintro. Guys, ang GoPro. Papayos ko talaga yun. Hindi pa yun? Ganda no? Hindi pa yun. Kasi siguro pag nabuksan na, di na sa waterproof, no? Hindi na. Hindi man. Huwag mo naman, pwede man yun. Basta may case ka. Sayang nga, no? Bundar pa naman. Yung nag-ayos nung GoPro ni Idol Dapper tapos mga cellphone niya. Galing. Saan? Bulak, bukano.
viewers, pumunta doon. Pinayos yung mga GoPro niyan, hindi nang gumagana. Tapos yung cellphone niyang mga nasira. Paayos ko kaya sa ano? Sa nag-aayos lang na mga electronics. Kaya yan? Yung viewers natin taga Balatan. Hindi man yan nag-ayos ng ano. Tinanong ko na yun. Hindi niya kaya ang ano. GoPro. Ito, try mo dyan. Yeah. Malay mo, nag-ano lang. Nag-ano lang yung power on. Minsan kasi, ang set sa power on. Nagkakadiferensya. Oo. Paano? Tanggalin mo. Malay mo, nag-ano lang yung parang tinakla. Nag-ground. Kasi nag-iinit mo ang battery. Oo. Minsan kasi, meron ganyan. Power on lang na So, siya. paano nga tanggalin yun? Langis nga, pangit mo sa kamay. Ha? O, Bubuksan man yun. Bubuksan, ipatry mo. Yun din yung hinala ko dun eh. Kaya sabihin mo na hindi na power on. Kaso tol, dapat pag isinaksak, magpupula siya. Kaya power on ngayon, Oo. grounded. Kasi pag kinacharge mo yung battery, gumagana man. Umiinit. Gusto kong maayos ko. Doon kaya sa binilhan, nung GoPro na yun. Wala man doon siya. Yung binilhan. Wala man doon siya. Nag-isang taon lang. Nag-isang taon lang. Binili yun nung pagkamatay nung asawa ni Kagatsi. Bilis lang. Nag-isang taon pa lang bagay ang asawa mo, no? Ito ba sa akin, lagtos. Nauna lagtos sa yun eh. Kasi ito, dumating sa ano. Nung ginagawa doon ba, yun sa San Miguel, yun sa akin. Galing kay Papi. Bilis lang sir. Puro na gasgas. Puro na gasgas. Bakit ang bakal? Dumi. Ha? Dumi ng bakal. Dumi nga, grasa. Nalagyan kasi nila sa ito. Kaya nag-contest ako. Para doon mamulat. Wala nang ulan. Maganda yan. Ang ulan. Yung balik. Matingin ang gabi dito. Tapos itong Agosto. Siyempre, para magpapulad, pinapran siya. Pinapran siya ng mga siyempre. Nagpulad.
Yan po, tapos na tayo maggawa ng anilyo. Kay Kuya Arnel to. Mamaya magpuputol naman tayo para gagamitin din ni Vince sa kanila. Yun. Amo. Putol ulit tayo. Kulang ng 14 na piraso. Dito pa ba ito, no? Sukol kay Arnel? Ha? Dito pa ba, no? Saan na ba yun? Metros. Da. Baga sa paa mo. Ari kan sino pala madya? Sundo. Sa nagilid ato. Sa nagilid ato. Dadi ato bangan mo. Ato bangan kakawoy sa ato bangan kakawoy mo. Adi. Yan. Yan. Adi na. Oo, amo na. Pwede pa. Saksik ba to? Premiere ko na pala. Ayaw na naman. Baka bunot. Ayun, dyan naman. Baka naglulos na naman to. Ayaw. Buwan ko mga dito. Oh, run out. Run out, babe, run out. Hindi. May signal nga eh. Ay, nakapula. Bakit to?
Ayan, putol na. 14. Ayan at gagawa ulit ako. Naka-premiere ako. Yan ang ginawa ko, bibigay ko na sa kanila. Amo. Oh. Hey. Break time. Time check. 11:30. Break time muna po kami. Punta muna kami sa barracks. Alright.
Ayun po at back to Baras muna kami kasi break time. 11:31. Yan. Talin, doon muna kami! Sige. Yung kamay ko. Nagagatso nandun na. Kay Arnil. Dito na kami. Kainan na. May sabon! Lagas, kain na. Dumi sa kamay ng bakal. May asete! Grabe ang ano ng bakal. May asete yung bakal! Ano yung damit ko? Ang shirt ko nga oh. Alam mo kung ano yun?